Sugba ta kay Happy Sunday man. Kanya nakasimba pa kita. Nakasimba ta tapos magsugba ta, di ba? Ba. Sunday gani. Happy Sunday. Alright. Oy, nanak birds, brag ikaw ganing nang tao diha dapit ba? Pero kani gitu. Mekos-mekos dayon kay ibot nga naglemon ang sinugba. Kalami ano, sus kani tambok ba? Ala napay nipol. Joe. Alright. This is a happy Sunday. Ano eh? Minsan pa rin kita. Kanang iba. Tuwing may sis kung damdamin mo kabalik. Parang ba ka pa sa aking tabi? Nadama ang yakap mo, ang mahal ko. Pero tambot. Ako ay mahal mo. Sing to the people. Paminsan-minsan maalam mo magbabalik. Saan ka man, isipin mo ako. Kahit paminsan mo kaunog sinugbalan.
Ilig yun kita ay laron ani talag saraman ting-ting mapatag wala pa mapatag ang tamig Amigo si SJ Tangad Langit. Apretada! Kamalo ko, pasalamat po ko sa naghatag. Wala si taxi driver Julius from Camilla, Camito, Asritos, SJ. Tambak si Gaini. Tada Tambak or tambay. uy kalangit Idol, kinsa nakailang na ako. Kukoy tumagat ni Anhidiri. Sinugba. Karon na ako, sinugba, karne, alin pagdala o tambuhay. Good morning, Idol. Sa pabilis na tuluan, nila ni Dominic, Dwight, Danielle.